So yan, nandito kami sa Saskatoon Glow. Yan, nandito na naman kami katulad last year. Oh, ipipicture si Isabel. Ano, nagpicture ka na? Ha? Nagpicture ka na, oh. Well, what happened? How am fit? Nagpa-face painting pa, no? Ayos. Nilalagnat ng konti yan. Ako naman masakit ang tiyan, kagabi pa. Ano na kayo nangyari sa amin? So tara, maglakad-lakad muna tayo dito, no? Let's go!
So yan, nakauwi na kami at okay naman doon sa Saskatoon Glow. Ano? Yun pala hanggang December 29. Kaya yung mga taga Saskatoon, kung napanood nyo to, hanggang December 29 po yan. Ano? Nagkataon lang kasing sabay-sabay yung day off namin, kaya may oras kami makapunta ng sabay-sabay din. No? So ang next dyan, magkikita-kita ulit kami nila kuya sa Pasko na, sa Christmas party siguro namin. At meron din kaming konting Christmas party kasama yung mga kaibigan namin. Yan. So, yun lang highlights ngayon dito sa Saskatoon ngayong taglamig. Yan, si Isabel Marami pa dad, pero yung iba nila natin pinuntahan. Ano pa ba? Hindi tayo nag-ice skating. Ang ice skating palagi naman bukas pero siya. hindi tayo pumupunta. Lagi bukas pumupunta ka ba? Palagi kami pasok Tapos, cross mount. May mga ganap din. Ay, kailan yung cross mount? Sa Sunday. Sunday. Anong date sa Sunday? Basta sa Sunday. 19, 20, 21. 22. 22. Yan. So, meron pa palang cross mount, Yan. Tingnan nyo na lang sa Facebook or sa website nila. Kung kayo ay taga Saskatchewan or taga dito sa Saskatoon City. Kasi mas malapit kung taga Saskatoon kayo, So, yun lang ganap namin ngayong araw. Kahapon, nag-concert din si Isabel. Ayun nga pala, kahapon merong pero hindi natin pwedeng ipakita kasi may mga bata, yung sa school nila. Meron silang mini concert, Christmas caroling. So, sa afternoon, pumunta tayo ng Olive Garden na rin. At na-meet namin si Ma'am Eileen. Siya ang manager ba siya doon? Ay, forgot ko ang tawag sa kanya. Parang boss si Ma'am Eileen doon sa Olive Garden. Ayaw kasi magpakita ni Joanna kasi tapos na. Nakapangbahay na. Basta yung concert ni Isabel, the best. Hindi sabay-sabay pero nakakaiyak. Okay naman. Proud si Papa? Ask mo Papa if Papa is proud. Are you proud? Of course. Of course. And Elfie is proud. Opo. Sino si Alfie? Yung Elfie. Yung Elfie niya. This is her bed. Ano pa bang mga event na pwedeng puntahan dito? Ay, magaling. Hindi naman kasi hindi naman tayo updated. Kami kasi nakikita. Ay! Yung forest Enchanted Forest. Yeah, gagawin Driving. natin yan. Yeah. So magdadrive. Hindi kayo bababa, magdadrive lang. Yan, Sa gagawin natin yan. forestry. Yan. Malapit sa zoo. Gagawin natin yan. Gagawin namin pala yun. Nga pala. Kailan ba yun? Kailan ba yung huli nila? January. January ba? Oh, okay. So after ng Christmas siguro punta tayo bago mag New Year para maipasyal namin si Isabel at Jikjik na naman. Tuwang-tuwa si Jikjik tapos si Isabel kanina. Natakbuhan dito. Papainumin mo po itong gamot. Yan. Ano? Isabel, Papa didn't say yes pa. Manonood kasi ng iPad. Bawal Did you yan. say yes? No. Later na. Ayun ka. So, yun at see you sa mga susunod namin na vlog dito sa Saskatoon City.